Okay, ayan, ito na yung Suzuki address natin after a week ng pag-install natin nung ating Sun clutch racing clutch lining. So papunta lang ako ng Marikina ngayong hapon na to para ihatid lang yung kailangan kong ihatid sa pamangkin ko para sa kanilang home study, yung mga module na kailangan nila, ihatid ko lang. So since ilang weeks na rin simula nung kinabit natin yung racing clutch lining natin na yun. So kung napanood nyo na yung video na yun, well, welcome back dito sa another episode natin. And kung hindi pa, I suggest na panoorin nyo muna yung video natin yun sa installation natin ng clutch lining na yun. Since today kasi ang gagawin natin is gagawa na natin to ng review kung paano ba natin or gagawa natin ng review kung ano ba yung experience natin sa paggamit natin nung Sun Racing clutch lining na to. So marami akong thoughts about dun sa racing clutch lining natin na to since nung na-install ko siya. So gusto ko i-share sa mga nagtatanong. Kasi nag-PM sa akin, thank you sa mga nag-PM na sa akin since nakita ko talaga yung interest nila dun sa dun sa ininstall nating clutch lining. So shoutout sa inyo, maraming salamat. So kung ano ba yung performance, ano ba yung best na na-experience natin doon, and at the same time kung swak ba para sa halaga niya yung clutch lining na sinasabi ko sa inyo. Okay? So samahan nyo lang ako sa Along Commonwealth. Doon natin ito-test kasi yung racing clutch lining na to, kung kamusta yung performance niya, kung okay ba yung kapit or anything else. Then tignan natin kung makakakuha ba tayo ng top speed, kung makakapag top speed tayo. Sige, try na rin natin kahit pa paano. Pero disclaimer lang, lahat naman ng review ko, yung mini review ko na to is more on personal preference ko yun. Kumbaga, yun yung na-experience ko towards that racing clutch lining. So kung meron kayong other experience sa Sun or sa any clutch lining na kinabit ninyo sa anumang motor ninyo, well, personal experiences natin yun. Okay? Pero ngayon, ang i-share ko sa inyo is yung experience ko dun sa Sun racing clutch lining na to. Okay? So medyo papadilim na medyo alanganin yung punta ko doon. Pero kaya hapon ako pupunta kasi pasok ko kasi is 8 to 5 PM. Ngayon from 5 PM onwards, doon lang ako may free time. Kaya doon lang rin ako makakagawa ng mga kung anong dapat kong gawin. Naisipan ko na rin na papunta ako doon, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo kanina, gawa ko na rin ng mini vlog. Sayang naman yung time na pupunta rin ako doon, and pwede ko pa namang i-testing doon sa roads ng Commonwealth. Okay. Nako. Wala pa tayong gas, di pa ako nakapagpagas. Sana mabot ako doon sa paborito kong gasolinahan. And mas mura kasi doon eh. Kaya doon ako lagi nagpapagas.
And by the way nga pala, para dun sa mga nakasubaybay dito sa channel ko and sa social media accounts ko, sa darating na weekend, gagawa pala ako ng vlog para sa installation natin nito, yung mini driving light natin. So, i-re-rewire ko siya, gagawan ko siya ng video, and at the same time, gagawa na rin ako ng instruction kung paano ba natin to ma-mount dito sa ating Suzuki address ng maayos. Hindi lang yung bastang nakamount lang siya. Gusto kasi natin every time na may ginagawa tayo is pulido yung gawa natin. So, abangan yun. I-follow nyo itong channel natin, i-like ninyo para updated kayo. So, para lahat ng mga videos natin is masusubaybayan ninyo. Hoy, magiging huli. Oh. Fill up muna tayo kahit 150. So ayan, so kagaya kanina nung sabi ko sa inyo, for our today's video is i-review natin yung kinabit nating sun racing clutch lining dito sa ating Suzuki address. So it's almost 2 weeks na rin simula nung kinabit ko siya, and marami na rin ako na experience na, or marami ako naging changes na naramdaman dun sa kinabit nating bagong sun racing clutch lining. Okay, ayan. So sa ating review, bali tatlo lang naman yung pinaka major na titingnan natin dito sa review natin. Number one, syempre, is yung presyo. Okay? Kamusta ba yung presyo na itong kinabit natin na sun racing clutch lining? Okay. So sa kinabit nating sun racing clutch lining is 884 pesos yung eksaktong bili ko sa kanya. So for its price, okay naman, kasi yung sun racing clutch lining kasi meron na siyang kasamang clutch spring. So okay yun, and better kasi hindi ka na magagastos pa para sa clutch lining nun. Okay na yun, hindi mo na kailangan gumastos pa para dun sa clutch lining, and at the same time, hindi mo na kailangan gumastos pa para dun sa spring. Sa clutch lining lang may kasama na siya in package niya na springs. So makakasave ka dun, malaking bagay talaga. Mas save mo dun almost 300 pesos din. Ikalawa naman is yung availability ng parts. So sa availability naman, marami kang pwedeng pagkuhanan. Pwede mo siya makuha sa online stores kagaya ng Shopee, Lazada. So pwede kang mag drop by sa mga ganun, tingnan mo kung available. So almost 880 pesos lang sa kanila. Pero sa mga local stores, I guess nasa 1.5 yung 1.3 to 1.5 yung range. So medyo overpriced kasi sa marketplace natin, especially sa Facebook and sa mga local stores ng mga motorcycle stores na makikita ninyo. For performance, okay, tama-tama since go tayo. Acceleration wise, okay, maganda kasi mabilis niyang na-engage yung clutch pedal natin given na mas malapad siya. Okay, so ibig sabihin kung mas malapad siya, mas mabilis siya magkakaroon ng contact dun sa bell natin, and mas mabilis niya mapapatakbo yung gulong natin. So yun yung maganda dito sa sun racing clutch lining. And sa iba pang clutch lining na mas malapad yung lining nila,
compare dun sa stock natin. Kasi nga, di ba, nung sinukat natin, almost 2 inches lang sa stock and 2.5 inches naman yung dun sa racing clutch lining natin, especially itong sa Sun Racing nga na ito. Ayan, so maganda yung hatak niya, maganda yung arangkada. The only thing na napansin ko sa kanya is nung bagong install ko siya, may naramdaman akong konting dragging. To the point na parang pag inarangkada ko siya, parang tumipiglas-piglas yung clutch lining dun sa bell. Parang hindi agad siya nag-e-engage or parang hindi pa siya naka-engage, parang dumudula siya ng kaunti. Pero yung experience naman na yun, hindi nagtagal ng sobra. Almost 5 minutes lang siya nung na-experience ko yun. Then after a while, nung ginamit ko siya, kasi pumunta ako na ng palengke. Pagpunta ko ng palengke, dun ko naramdaman pag start ko, then mga after several minutes, nawala rin naman siya. Up until now, wala na rin yung sinasabi ko na yun na dragging. Okay. So, yun lang naman yung na-experience ko. Pero other than that, until now, okay pa din. Yung clutch lining natin, maayos pa rin manakbo yung motor. Kung paano siya nung stop, mas maganda ngayon, mas okay yung acceleration natin. Kagaya nito, nakikita nyo naman, mas mabilis akong nakaka-arangkada, overtake. And yun, hindi siya sobrang kailangan mong bigyan ng sobrang revolution. Kumbaga i-rev mo ng gusto para kumapit ng gusto yung lining mo. So ayun na nga, yung review natin netong Sun Racing clutch lining natin na ininstall dito sa ating Suzuki RYDES. And for almost 2 weeks na ginagamit ko ito, is naging maganda yung impression ko sa kanya, naging maganda yung experience ko sa paggamit netong Sun Racing clutch lining na to. So yung mga bagay na nagustuhan ko dito, number 1 is yung price niya. Okay na okay para sa 884 pesos. May clutch lining ka na, included na rin dun sa 884 pesos na yun yung clutch spring, which is malaking savings yun para sa'yo, especially kung tight ka sa budget or nagkakaroon ka ng gusto mo makasave sa mga parts na i-install mo dito sa Suzuki address natin. Ikalawa is yung availability netong parts ng Sun Racing clutch lining, kasi marami kang option kung saan mo siya mabibili. Pwede kang pumunta ng Lazada, Shopee, or sa mga local motorcycle shops na available dyan sa lugar ninyo. Kailangan mo lang mag canvas muna kung saan yung may pinakamura, kasi yung ibang motorcycle shop medyo overpriced nga sila. So ikatlo na nagustuhan ko sa kanya is yung kanyang performance. So within 2 weeks na paggamit ko sa kanya, okay na okay yung naging experience ko. Maganda yung hatak, maganda yung takbo ng motor. Hindi naman siya, kumbaga hindi naman nagkaroon ng pangit na takbo yung motor natin. So overall, sobrang nasatisfy ako dito sa Sun Racing na clutch lining natin na to. And kung hindi mo pa napapanood yung pag-install natin nung Sun Racing clutch lining na yun, I suggest na puntahan mo yung channel ko, i-check mo doon, ikalawang video natin.
kung paano natin i-install to sa Suzuki address natin. Maraming salamat sa inyo sa pag drop by and sa pag panunood netong review natin nung Sun Racing clutch lining na to. Okay, sa next episode natin magkakaroon naman tayo ng tutorial and instruction kung paano natin i-install sa ating Suzuki address yung mini driving light na ito. So abangan nyo yun and see you sa next video ko. Thank you!